Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa nusalli wa nusallimu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi afdal, afdal salati wa tamut taslim amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh uh, Ngayon mga kapatid ay napakahalagang talakayin ang ating tatalakayin ngayon ito po ay sa paano ang pamamaraan ng pagligo sa patay at pagbalot sa kanya hanggat sa pag Uh, sala sa kanyang. At ito po ay marami ang uh, hindi nabibigyan ng pansin at hindi na papag-aralan at na hindi nabibigyan ng pagpapahalaga ang bagay na ito na kung saan ay marami sa atin na namamatay pero hindi alam ng karamihan sa atin kung paano nga ba isagawa ang pagligo sa patay at pagbalot hanggat sa pagsala sa kanyang. At ngayon ay uh, gagawin natin mga kapatid, uh, papakita namin sa inyo kung paano ba uh, isasagawa ang pagligo, pagbalot hanggat sa pagsasagawa ng sala sa namatay. At narito po ngayon mga kapatid ang mga kagamitan na kinakailangan natin sa pagligo sa patay. Uh, Unang-una, uh, kinakailangan natin ng gunting kung saan gagamitin natin ang gunting na ito sa pagtanggal ng kanyang mga suot. At pangalawa, kailangan din natin ng gunting kasi ang sun na po talaga mga kapatid ay bubunutin po natin yung buhok sa kanyang kilikilos So kailangan po natin kung hindi natin magagawa yung bunot ay kukuha po tayo ng uh, shaver or kaya ay uh, blade para ma matanggal -ma natin ang buhok sa kanyang kilikili. At kailangan din natin ng maliit na gunting sa para magamit natin ang maliit na gunting na ito doon sa lalaki na kung saan na uh, mahaba ang kanyang bigote. At kailangan din natin mga kapatid ang uh, isang baso ng sider. Ito po ay isang halaman na ang amoy nito ay nakapagtataboy uh, sa mga insekto. Uh, isang baso lang po ito. Isalay, halo po natin ito sa tubig. At kailangan po natin din ng saring uri uh, ng halaman na tinatawag na kafor, isang baso, katulad din sa kanina na pinak pinakita nyo, ay uh, hahalo rin po natin ito sa sa tubig ito po ay isang mabangong halaman. At kailangan din natin ng, uh, ng mask na gagamitin natin para hindi natin maamoy kung ano man yung mga hindi kaaya-ayang maamoy natin. At uh, kailangan din natin ng guantes at tela na gagamitin natin sa paghugas sa namatay doon sa kanyang masisilang bahagi ng kanyang katawan. At ito naman yung mga kailangan sa pagbalot sa kanya. Yung kaninang binanggit ko sa inyo kanina, yun yung mga kagamitan sa pagligo sa uh, patay. Ngayon ay ang mga kakailanganin natin sa pagbalot sa namatay. Kinakailangan natin ng uh, tatlong magkakaparehas na tela. Ito ay dipindi po sa haba ng namatay. Tatlong tela na putik, katulad ng ibinalot sa propeta Muhammad sallahu wasallam At uh, pitong tali kung saan itatali natin para magpapagtibay natin yung pagbalot sa kanya. Pito o kaya lima o tatlo, depende po sa haba nung namatay. At kailangan din natin ng parang gagawin nating brief, itatakip natin doon sa masilang bahagi ng kanyang katawan nang sa ganun habang uh, sinasagawa natin ang pagligo sa kanya, ay uh, kahit anumang dumi na lumabas sa harapan niya o sa likod niya ay uh, ma maproteksyonan po sa pamagitan ng tela ng parang brief na gagawin natin na itatakip natin sa masilang bahagi ng kanyang katawan. At uh, ihahalo natin ngayon ang uh, sider, eh, kung nakikita nyo, eh, kukunin natin yung isang baso ng sider at iahalo natin ito sa tubig. Ito po yung pangtaboy sa mga insekto, yung amoy niya. At uh, kukuha rin tayo ng kafur na isang baso at iahalo din natin sa tubig. So ngayon mga kapatid ay uh, magsisimula na tayo ngayon sa pa panimula sa pagligo sa patay. So unang-unang gagawin muna natin ay uh, tatanggalin natin ang kaniyang ang kaniyang damit, ang kaniyang suot ngayon at uh, ilalagay natin siya o ilalagay natin tatakpan natin natin siya ng tela para hindi makita ang kaniyang uh, aura habang tatanggalin natin yung mga suot niya. Lalagyan natin siya ng takip doon sa pagitan ng kaniyang pusod mula pusod hanggang uh, tuhod. Pagkatapos natin siya matakpan, ay uh, ngayon ay magsisimula na tayong tanggalin ang kanyang kasuotan. Okay? So, ang gagawin natin mga kapatid ay uh, uh, iro-roll yun natin, yung suot niya ngayon, yung suot ng namatay sa kanyang ilalim para matanggal. Pagkatapos ay uh, uh, hihilain natin yun. iro natin sa bandang uh, uh, kaliwa. Then, pagkatapos ay sa bandang kanan hanggat sa mahila natin yun. Para matanggal yon para magawa natin yung mga kapatid ay kinakailangan natin gawin ang paggunting sa kanyang kasuotan. Unang-una, guguntingin natin ang uh, kanyang suot okay sa kanan at ang kaliwa ang suot niya. Guguntingin natin yung damit niya. Pagkatapos natin maisagawa yun ay uh, tatanggalin natin ang kanyang suot at habang tinatanggal natin yun ay iwasan po natin na makita ang maselang bahagi ng kanyang katawan o ang kanyang ang kanyang uh, uh, aura. So, tatanggalin natin yon kanyang suot. Okay? So, itutulak natin konti sa kanyang likuran, din pag itatagilin natin ulit, tapos saka natin nihilain yung nagunting natin na suot niya. Ngayon, na uh, natanggal na natin lahat. Okay, natanggal na natin lahat ng kanyang kasuotan kasi nagunting na natin habang may takip siya sa kanyang masilang bahagi ng kanyang katawan o sa aura ay Palalambutin natin ang mga joint, ang mga kasukasuan ng kanyang katawan. Ang kanyang mga kamay ay palalambutin natin. sa ganun, mapadali sa atin ang pagligo sa kanya. Then, kukunin natin yung maliit na gunting. At uh, kumahabang mahaba ang kanyang biguti, ay guguntingin natin. Babawasan natin yung kanyang mahabang biguti. At uh, kung mahihirapan tayong bunutin ang kanyang buhok sa kilikili, ay kunin natin yung blade, yung shaver, at uh, isheave natin yung kanyang kilikili. At matanggal yung buhok doon. Pagkatapos doon ay paupuin natin siya ng kalahati lamang at uh, hahaplusin natin o imamasahin natin ang ng kanyang tiyan ng dahan-dahan at ang layunin dito upang mapalabas kung mayroon mang pwede pang mapalabas mula sa loob ng kanyang katawan at nang sa ganun ay maging malinis siya at dalisay mula dito. Pagkatapos dito ay ang gagawin nung naliligo sa patay ay siyempre nakasuot na siya ng guantes. So, kukuha, kukunin na niya yung tela na kung saan i-roll yun niya sa kanyang kamay at yun ang kanyang gagamitin sa paghugas mula sa kanyang likuran at sa kanyang harapan. Pagsasabay niya yun. Pagkatapos niyang gawin yun, nahugasan niya, ay sisimulan na natin ngayon ang namatay na isagawa sa kanya ang wudo katulad ng isinasagawa sa nagsasala. Ang unang-una, wuduan natin siya katulad ng wudo ng sala. Huhugasan natin ang kanyang kamay ng tatlong beses, sa kanan at kaliwa niya. Then, mumumugan natin siya ng tatlong beses. Then, lalagyan na, uh, parang pasisingutin natin siya ng tubig ng tatlong beses. So, uh, ganun po kadali. Hindi naman bubuhusan ng tubig. Lalagyan lang ng konting tubig. Pagkatapos ay, huhugasan natin ang kanyang mukha ng tatlong beses. Pagkatapos ay, huhugasan uh, natin ang kanyang kamay hanggang siko ng tatlong beses. Yung dalawang kamay niya, kaliwa at kanang kamay mula sa kamay hanggang siko ng tatlong beses. Uh, at pagkatapos ay uh, hahaplusin natin ang kanyang ulo hanggang tainga ng isang beses lamang. Pagkatapos ay huhugasan natin ang kanyang paa. Pagkatapos ay kaliwa ng tagtatatlong beses. At uh, pagkatapos nito nagawa na natin ang mudo dito ngayon ay sisimulan natin siyang bubuhusan ng tubig at magsisimulan na tayo siyang uh, paliguan. Ngayon, ang unang-unang bubuhusan natin ng tubig, unang-una ay ang kanyang ulo. Okay? Pagkatapos yung kunin natin yung sider sa ganitong pamamaraan, kukunin natin yung bula. Yung bula ng sider, kung saan man nagkaroon siya ng bula, kunin natin yun at parang magiging shampoo siya sa kanyang, sa kanyang ulo at uh, natin yun. At sisimulan natin siyang bubuhusan ng tubig sa kanang bahagi ng kanyang katawan at hunti-hunti uh, nating natin kukuskusin at hahaplusin ang kanyang kaniyang uh, kanyang katawan sa kanang bahagi ng ganitong paraan. Okay? Pagkatapos bubuhusan natin siya ng tubig at ingatan po natin na makita ang kanyang aura habang ginagawa natin ito. Pagkatapos dito, uh, may sagawa natin to ay uh, ipapasok natin ang ang kamay natin sa liku likuran niya sa bandang likuran din ba diba? sa ibabaw din sa bandang likuran pagkatapos ay uh, itagilid natin ang namatay sa kaliwa niya, patatagilid natin ang namatay sa bandang kaliwa, nang sa ganun mahugasan natin yung likod niya sa bandang uh, kanan hanggat doon sa bandang kaliwa okay? para may, kak ma ka may, may kakayahan itong naliligod ng patay na mahugasan niya ang buong likuran nung namatay na hindi pa nahuhugasan at uh, pagdating natin sa kanyang masilang bahagi ng kanyang katawan ay uh, bubuhusan na lang natin ito ng ng tubig okay bubuhusan natin ito ng tubig nang sa ganun ay maiwasan natin na makita ito ng um, hindi ng uh, hindi, kara, hindi mga tao na hindi dapat na makakita Pagkatapos natin matapos ang paliguan ng kanyang kanang bahagi ng kanyang katawan, ay lilipat tayo sa kanyang kan kaliwang bahagi ng kanyang katawan. Kung anong ginawa natin sa bandang kaliwa ay, kanan, gagawin natin sa bandang kanan. Okay? Yung kalahati ng kanyang katawan, yung kaliwa naman buhubo, bubuusan din natin ng sidir. Okay? At paliliguan natin siya hanggat sa patatagilirin din natin siya sa bandang kanan at hugasan din natin ang kanyang ang kanyang likuran. Okay? Pagkatapos doon, natapos na natin yun mula ulo hanggang baba, uulitin natin yun ng pangalawang bisis. Uulitin natin ng pangalawang bisis. Kung ano yung ginawa natin kanina, ay gagawin din natin sa pangalawang basis. Then, pagkatapos nun, naugasan natin siya ng cedar at tubig, ay bubuhusan natin siya ng kafur. Yung tubig, kukunin natin yung kafur na isang timba, at ibubuhos natin sa kanya at hindi na natin kailangan na haplusin pa o kuskusin ang kanyang katawan o masahi pa sa pamagitan ng kafur. Ibubuhos na lang natin ito sa buong katawan niya. Ang layunin dito sa kafur ay para magkaroon siya ng amoy, pabango at mapagtibay ang kanyang mga katawan. At upang maitaboy din dito ang uh, tawag dyan yung uh, mga hindi kaaya-aya ng mga insekto na lalapit sa kanya. At ang Islam ay laging inaalagaan ang aura o masilang bahagi ng tao buhay man ito o patay. At ang Kafur ay uh, isang bisis lang, uh, uh, lang ito isa sa gawa sa namatay. Isang bisis lang ito sa gawa. Hindi ka katulad ng sidar dalawang bisis na isa na gawa samantalang ang Kafur ay isang bisis lang at hindi na natin kailangan pang kuskusin sa kanyang katawan. At pagkatapos dito ay tapos na tayo sa pagligo sa namatay. At ngayon ay uh, yung pamamaraan ng pagligo natin sa lalaki ay katulad din na pamamaraan sa pagligo natin sa babae. Pagkatapos na siya ay paliguan ay pupunasan natin siya. Isa ito sa magandang pakikitungo natin sa namatay. O pupunasan natin siya nang sa matanggal yung basa sa kanyang katawan. Pagkatapos dito ay tatanggalin natin ang takip ng kanyang aura at papalitan natin ng bago. Dahil nabasa na po yun, so papalitan natin ng bago na maiwasan pa rin ang, ang um, namakita ang kanyang aura. At pagkatapos ay ililipat natin siya doon sa higaan, sa kabilang higaan. Nang sa ganun ay maihanda natin siya sa kabilang lamesa upang isuot na sa kanya ang uh, kanyang balot. Okay? So ngayon, eh, pahihigain natin siya sa tatlong balot. Yung tatlong balot, nakaprepare na po yan. Okay? Tatlong balot. Uh, pero hindi natin ibabalot to na isang bisis lang. Step by step ang pagbabalot natin dito sa kanya. Okay? So ngayon ang gagawin natin bago natin sa balutin mga kapatid ay uh, kukuha tayo ng pabango at papabanguhan natin yung pitong parte ng kanyang katawan kung saan ito ay ginagamit niya sa pagsujud ang kanyang noo at ang kanyang ilong ang kanyang mga dulo ng daliri, ang kanyang dulo ng ang kanyang tuhod, dalawang tuhod at ang dulo ng kanyang mga paa. So papalalagyan po natin ng mga pabango yun. Pagkatapos natin malagyan ng pabango, ay sisimulan natin kunin ang unang balot at sisimulan nating itakip sa bandang kanan patungo sa kaliwa and then yung sa kaliwa patungo sa kanan. Okay? Pagkatapos ay hihilain na natin yung natakip sa kanyang aura. Pagkatapos doon, isusunod na natin ang pangalawa, pap mula kanan papunta sa kaliwa din mula sa kaliwa papunta sa kanan din pangatlo mula sa din ganun ang uh, routine ng pag pagbalot sa kanya pagkatapos ay itatali na natin sa kanya yung pito o 5 o tatlong tali at uh, ta tatali natin itatali natin at uh, tatanggalin din natin ito kapag siya ay ilalagay na sa kanyang libingan dahil ang namatay ay uh pa ihihig pa ilalagay siya sa kanyang libigan sa kanang bahagi ng kanyang uh, katawan hangga't kaya natin hindi pagtitibayin ang tali dahil para mas mapadali sa atin ang pagtanggal nito ang babae ay uh, iba yung uh, ibabalot sa kanya dahil ang ibabalot sa babae ay uh, isang damit at isang hijab at isang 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 hijab isang uh, yung takip sa ulo niya at isang isusuot niya sa taas at saka isang pambalot sa katawan niya, sa buong katawan niya. At tatalian ng kanyang buhok ng tatlong, tatlong bisis. At ngayon, mga kapatid, tapos na, nabalot na natin. Pero wag muna nating takpan ng kanyang muka. Wag muna nating takpan ng kanyang mukha dahil hayaan muna natin na dumating ang kanyang mga kamag-anak at uh, mga kakilala upang halikan ng kanyang noo. Okay? Sa mga lalaki, lalaki lamang o kanyang mahram ang kanyang halik sa kanyang noo at mananalangin sila para sa Uh, kanya at uh, hilingin natin sa Allah Subhanahu wa Taala na patawarin ang ating mga kasalanan at kasalanan ng mga kapatid nating mga Muslim. Pagkatapos ay pagkatapos nito ay takpan na natin ang kanyang buong katawan hanggat sa kanyang noo. At uh, iniling natin sa Allah Subhanahu wa Taala bago natin marating ang bagay na ito ay nakapagbalik-loob na tayo sa Allah Subhanahu wa Taala at uh, wala tayong ang alam natin ay wala tayong Uh, kasalanan at naway tapusin ng Allah ang ating kaluluwa sa mabuting gawain. Pagkatapos dito, ay ihahanda na natin siya para sa isagawa ang sala sa kanya. Okay? Idadalhin na natin siya sa kung saan man pwedeng isagawa ang sala sa kanya sa masjid at uh, kung babae ay sa gitna tayo tatayo sa kanya at kung lalaki ay sa bandang ulo tayo tatayo. Pagkatapos ay magtatakbir tayo ng apat na takbir. Unang takbir ay takbiratul ihram Allahu Akbar at wala na po tayong babasahin diyan kundi ang suratul Fatiha pagkatapos mong basahin ang suratul Fatiha isunod mo dito ay magtakbir magtakbir ka ulit ng Allahu Akbar at basahin mo dito ang at al-akhir Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid din magtakbir ka ulit sa pangatlo Allahu Akbar at basahin mo yung panalangin na نورو إساديتو تنوره نحدث ابن مسلم اللهم اغفر له وارحمه وعافه وعفو عنه وأكرم نزله ووسم مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعيده من عذاب القبر ومن عذاب النار وافسح له في قبره ونور له فيه Pagkatapos nung basahin ng panalangin para sa kanya, ay magtakbir ulit ng pangapat ng Allahu Akbar at tumahimik muna sandali. Pagkatapos ay wala nang babasahin dito at uh, magtaslim na kayo na sabihin yung Assalamualaikum. Then sa kanan lang po, isang bisis lang po at hindi na po kailangan magtaslim sa kaliwa. At dito po mga kapatid ay tapos na po tayo sa uh, pagligo, pagbalot hanggat sa pagsalala sa namatay and then ililibing na po siya. So hanggang dito na lamang po naway nakapulot tayo ng aral at natutunan natin ang mga gawain ito nang sa ganun ay mai-apply natin ito sa sinumang may mamamatay sa atin. Wa sallallahu Nabi na Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.